Biyernes Santo ngayon kaya holiday. So pag ganitong Biyernes Santo sa amin, wala munang mga trabaho sa bukid guys. Pahinga to kasi bawal din naman yan sa pagtatrabaho niyan. Kaya gawin na lang natin ngayon, sasama tayo sa ilog. Maglalaba daw kami ng mga sako, yung mga pinagsakuan ng mga palay mais guys para malinisan. So panuorin nyo na lang kung ano na namang ganap doon. So ayan guys, dito lang ako sa baba ng bahay namin guys. Dito lang ako. Yun, bale nag-i-impake muna kami ng mga gamit. Nung inihahanda ba guys yung gamit namin. So yun, dito lang ako guys. Tara doon. So ito guys, tayo sa bahay. Nagtataka ako bakit pag ganitong simana noon ay mainit na to guys. Hindi na to maulan, pero ngayon umaambon pa oh. Yung panahon maulap, saka may ambon-ambon pa guys. Iba na talaga yung panahon. Talagang climate change na ata to. Ito yung tinatamnam namin guys, yan. Pero ano pa kasi, sa Mayo pa itong mga talagang tamnang, kasi mamaya baka sobrang init naman, wala ring mangyayari sa mga tanim natin guys. So yun guys, bahay natin. So ayan naman yung mga duyan namin guys. Yan naman kami nagpapahinga pagka tanghali, pagka yung hangin ay galing na dyan sa bukid. Kasi pagka tanghali na dito, saka kung mahangin, presko dito guys. Dito kami nagpapahinga nyan. Dito naman, dadaling ko tong pana ko guys. Kasi nung hindi pa ako na-disgrasya guys, yung isang kamay ko, sumasama ko manisid guys. Ito siya. Pero ngayon hindi ko na yata kaya manisid guys. Kasi ito nga, hindi ko masyadong nagagalaw tong isang kamay ko guys. So ayan siya. Yan, matulis yan guys. Yung mga tilapia, karpa, ang tawag sa amin guys, dalag yan. Huli lahat yan pagka sinisid mo yan, pagka nakita mo sa tubig. So ayan sa amin, parang tawag yan. Yung nilalagay sa mukha para na hindi pasukin ng tubig yung mata guys. So ayan siya yung aking pana. Pero dadalhin ko lang, baka sakaling may marunong doon. Saka maganda to guys, pagka maligo ka, yung ngaka ko, yung mata, hindi papasukin ng tubig para hindi mahahapdi. Yan din yung halaga niyan guys, para saka yung aking panak. So nandun yung bahay ko guys, pupunta tayo dun sa bahay ng ate ko kasi dun na namin kukunin yung mga lalabhan namin. Ito, itong dan namin. Yun. Punta tayo dun sa asawa ko kasi siya na yung nanguha ng mga lalabhan daw namin. So ito yung bahay niya guys, ng ate ko. Kasi yung mga sako noon dudumi, kaya kailangan nating labhan ito. Trapal. Ito yung mga dadalhin natin. Lalabhan sa ilog. Ayan, bali na ayos na niya.
So ito guys, tayo sa bahay ng ate ko pero hindi pa tapos to. So yan yung masa ko. Apa dagatin na ako dagito yan? Ngam na dalos. So ayan siya guys. Yung malalabsin natin. Ayun na lang ang tikwad ta. Maala. Ay, nagita. So, yan yung mga sakong dadalhin namin. Ayan, lalabhan sa ilog para kahit pa paano ay may magawa naman. Ayun. So, ilalagay na lang namin dun sa daan para malapit na lang yung pangkukuhaan namin. Yung mga sako. Ito yung tolda, trapal sa amin tawag nito guys. Naayos na rin para malabhan kasi dumi na puti, naging camouflage na yan. Kaya kailangan nating labhan guys para malinis saka may ligpit na rin para kung mayroong tatrapalan malinis siya gamitin. Ayan. Yun. Dito sa bahay ng ate ko guys, mayroong siyang hagdan, mayroon siyang bali magse-second floor to. Kaso dito sa labas niya nilagay yung hagdanan papunta sa taas, kaya punta tayo dun guys. Bali nandito kasi yung view niya. Yan, dito guys. Pero hindi pa tapos to. So dito makikita mo yung tanawin sa bukid guys. Kaya maganda dito magpahangin. Ayun. Yun guys, bali bukid na yan lahat yan dyan. Ito. So ito yung mga kahoy na nasa paligid guys. Ito, masamang panahon masama pa rin. Biyernes Santo, kaso bakit ganito umaambon? Talagang iba na yung panahon guys. So ito guys, papunta na kami dun sa ilog. Oh guys, what's up? Oh, what's up? Taran! Woo! Walang mahirap kung gusto mong pumunta. Ito na naman. Ito. Ito. Oh, yo, ito. Ayan. Ito, ang dan namin. Papunta sa ilog. Ay, ako. Bumalik lang. Oh, hindi mo yata. Hindi, apa eh. Sila kita.
sobra. Tapa rin. So bali dito na naman yung video natin noon guys, yung nung kukumuha tayo ng labong. Ito, dito na naman natin pinisto itong mga service natin. Ito kasi, itong parang bahay na to guys, ano to, saniya. Bali kasi ito may tubo na to na tinusok na dito, kaya kahit summer guys may tubig ito. Kaya itong kahit malayo itong may kuryente ito guys. Ito yung nang nag-ooperate nito. Ito sa may bahay-bahay na yan. Tapos sinusuplayan niya yung tubig ng niya guys pag tagtuyot ito. Ito siya. Bali dito pagka inandar yan guys, yung tubig naman tinusok nila yung galing sa loob sa ilalim ng lupa. Kasi malalim yan guys, saka malalaking tubo niyan. Ito yung tubig. So ito siya. Sinusuplayan niya ito guys. Kaya ito, pinapaliwanag ko na sa inyo. Sinusuplayan niya itong ano na to, itong niya na to. Pero itong tubig nito guys, may malaking dam nga kako doon sa unahan doon. Yun ang maganda guys, kaso huwag na tayo muna doon kasi malayo-layo yung guys, yung sa doon banda. Ito, pinaliwanag ko lang kunti para may ano naman tayo. So bali ito yung tubo niya guys, oh. Ayan. Yan yung bali narabas yan pagka inandar yan guys. Kasi may kuryente nga yan kako. Bali dito siya bumubuga ng tubig. Dito. Kaya kung walang galing sa dam ito, kung kung tuyot na yung ilog, bali ito na yung nagsusupply guys. Ito kasi pinapandar ko ng kuryente guys. So ayan. So nandito na tayo guys. Mais pa rin guys. Marami pa rin hindi nakaano sa amin. Dito na sa ilog to guys. Ito yung daan kasi. So puntahan natin sila. Kasi nauna na sila, hindi na sila naghintay yung mga bata talagang gustong maligong mga ito. Sakto guys yung panahon. Maraw na. Ito. So ito. Pero itong ilog kasi namin dito guys, mahaba to. Pero marami namang pwesto to kung gusto mong maligo. So ito mababaw na siya kasi pinakawalan yung tubig guys. Dahil yung mga palay namin pagka hindi tatanggalin yung tubig kung hindi papakawalan dun sa dam guys, kasi may dam pa sa baba nito, maliit na dam. So bali bubuksan nila yun para ito bababaw to, itong ilog. Kaya ito guys, oh, bumabaw na siya. Baka kagabi lang ito pinakawalan yung tubig. Kaya ito makikita na yung mga bato. At ito guys, ano to, malalim to guys. Dito kami namamana guys. Mamaya papana daw yung dalawa ka. Tingnan natin kung baka sakali may huli sila. Kaso noon ako guys, eksperto ako dyan noon. Kaso wait nga ito. So ito na yung mga lalabahan natin. Parang picnic na yung labas natin guys dito. Yan na yung mga bata. Pagdating pa lang naligo na. So ayan, oh, yung mga bato-bato pinakawalan yung tubig. Kaya yan, makikita mo yung binabaw niya ito bumabaw na siya. Kaya nakikita na yung mga bato guys.
Kabila kasi ito guys, palayan. Kaya ang ginawa nila, ito, pinagpatong-patong nila yung naisako na lupa para may parang tulay siya. Ayun, papunta doon sa kabila. So maganda yung ginawa. Diskarte guys. Diskarte nila kasi yung tubig hindi nila lalagay sa kabila yung mga palay pagka hindi nila diskartehan to. Ayan, lalagyan nila ng parang na kahoy. So ayan siya. Ayan. So dito yung location natin guys. Ayan o, mga gamit natin. Sasampay muna natin dyan para dito lang muna siya yung mga gamit natin. Piknika na ito guys. Ayan. So ayan, dapat may mga gamit-gamit din guys na dala. Ayan. Saka ito, sa Ilocano guys, yan ang paborito namin. Pakbet. Ayan na naman, pakbet. May bagong na naman yan guys. Mayroon din tayong mangga. Saka pipino. Sarap yan guys pag saber. Sausaw sa suka. So ito, dito naman tayo magluluto. Ayun, nung diskarte natin yan. Saka hindi pa sila, tignan nyo guys oh, hindi pa sila namamana nakahuli na agad. Yun oh. Natadya pa na. African hito. African hito guys, iwan ko yan, baka ihaw yan. So dahil hindi naman talaga tayo mamamana guys, ang sadya natin dito, bumili na lang tayo ng tilapia, mas sigurado. Saka na lang yung pagpapana guys. Ayan, malalaki din yan, ihaw natin mga yan guys. So saka ito yung tubig. Malinaw dyan guys sa unahan kasi wala yung mga bata dyan, bali dito kasi sila naliligo. Ayan, kaya tignan nyo naman guys yung labo ng tubig, lumalabo yan, pero mamaya malinaw na naman yan. Kasi humahagos naman to guys. Yan sila, tuwang-tuwa sila oh. Ayun. So gaya ng dati, tignan naman natin sa kabila guys. So may daan na naman to. Sa kabila. So tayo doon para matanaw natin tong palayan dito. So ayan guys, dito marami na talagang kawayan dito. Dito kami nanguha ng labong noon, nanguha kami. Pero ito kasi yung pinuntahan na naman natin to noon, kaso ibang location lang to. Ito malawak kasi na palayan to guys. Ayun, mahangin, saka maganda guys ang tanawin dito. Ayun. Yun guys, maraming mga kawayan dito guys. Hanggang doon yan. Dito. Hanggang doon guys sa baba. So ayun. So nandun sila sa baba guys. Kaso tingin ko parang mas maganda ata tong location natin dito magluto ah. So guys oh. Kasi yung ito mangga guys. Puno ng mangga, malaki mangga. So baka mamaya dito na tayo pupisto pagkakain kasi parang tingin ko mas maganda oh. Oh, linis pa. Yun. So yun guys. Oh. So dito kasi guys, maganda daw sanang pesto dito kaso yung tubig na kailangan natin mas maganda naman kasi doon kasi andun lang yung tubig. Oh, bali ito guys, doon sila lalaban ng mga sako guys. So yun sila. So ayan, may mga kahoy dito na mga antik guys. Pwedeng pag may iuwi ito,
Pwedeng gawing furniture to. Bali dyan sila naglalaba. Kasi kung dun sa bahay, yung magbobomba ka pa sa poso, mahirap. Wala ka okay nila, nagsumpag ka magtaka, nagdali mga tayo. Ang magsumbro ka ante. Nagsasawti dako sa mga kayo eh. Ito guys, gumagawa siya ng pantusok natin sa mga isda. Nag-gastol sa baro. Mereka sila ko magbanagan na nakikibantay. Ayan guys. Parang ano, tignan nyo yung itsura guys oh. Parang si Marites. Ayun. Parang si ano oh. Marites tong isda na yan. Yan na yung mga rekado natin sa pakbet. Yan. Karnay. That's it. Mayroong karne kunti oh. Kasi guys, mahal ang karne kaya ganyan lang. Dapat magtipid din tayo. Yan ang baboy. Wala ka talaga sa. Wala. Nagkatuwa na lang. So itong mga bata guys, dito lang sa medyo mababaw. Sa yung mga nandun naman, for adults yun. Itong isa na to, si Guano. Ano na to? Ginaw na to guys. Guano! Nag-hi kay man! Ako, nag-hi sila oh. Ayun. Tuwang-tuwa sila guys, kasi nakaligo sila. So dito guys, maganda yung ilog, malinis yung ilog guys, malinaw. Saka malamig. Yun, haba yan guys hanggang doon sa dulo doon sa may dam site na malaki. Kaso dito na lang tayo sa baba pwesto guys. Marami pang pwedeng pagpwestuhan dyan guys na magaganda ring pwesto. Kaya dito na lang para mas malapit, dito na lang tayo sa malapit guys. So ayan, kinukuha niya yung kahoy guys, panggatong, si Junior. May, yun! So dito kasi sa kabila, medyo mababaw to guys, tapos mayroon yung parting malalim niya, ganyan yung tsura ng ilog dito. Pero dito lang tayo sa baba guys kasi dun sa sinasabi ko dun malalim kaya yung mga bata hindi sila makaligo doon. So andito yung namamana, Junior. Palagi nating bida to. Kung makahoy na to guys, mga antik to. Kung may uwi sanang mga ito, pwedeng gawing ano to, furniture. Kaso hindi naman natin pinapansin yan dito. Iduwa ma. Iduwa ma ito ko ah. Wan. Itulong mo ito ko ah. Daw niya maikasa yung pana natin guys kasi yan yung pana ko dati.
basic lang yan sa akin noon. Kaso nga, kakutong kamay ko. Ganito na, kaya hindi ko na rin yung ginagamit. Ikaw, may custom kahit sa sakam. Agi, kugtar mo kayo na eh. Ito, kasi di pa pamayakid eh. Sa mo ilusta ka dito kam. Tulong mo. Matigas kasi guys, hilain to, itong pana ko. Kaya hindi niya mahila kasi may ano yan, may goma yan. Kasi nga kako yung mga ilang kilong mga karpa pagka hindi matibay yung goma mo. Bale wala lang sa mga yung guys, hindi niya bubutas yung katawan ng isda. Maraming mga karpa dito guys, kaso wala kasi yung mga eksperto na kasama ko dati. Ito, wala talaga. Hindi niya kaya. hindi niya kaya ilahin. Ayun o, ayun, ano na niya guys. O, ganyan. Ganun katigas yung pana ko dati guys, pero wala na. Itong kamay natin guys, oh. Ito, ano na disgrasya kasi tayo, kaya ito. Hindi ko guys, madisgrasya tayo. Awa ng Panginoon guys, nabuhay pa ako. Kaya ito na tayo ngayon. Salamat sa Panginoon at buhay pa tayo guys. Binigyan tayo ng pangalawang buhay guys. Dahil dati guys, lasinggo ako. Pero ngayon, alang-alang sa pamilya guys. Huwag na tayong iinom, magbago na tayo guys. Ayun siya. So guys, sasama tayo sa kanya. Bali, nandun tayo guys kanina sa baba. Pagka kasi naninisid kami guys, kadalasan kasi gabi, kaya pag araw kasi guys, magaling din yung mga isda, mabibilis din tumakbo guys. Saka ito, malinaw kasi, parang tao din niya na alam niya yung kalaban niya. Pagkagabi kasi guys, hindi mailap yung mga isda. Saka yung tilapia, ano lang guys, parang nakaparking lang ba sa kanyang bahay. Susunod tayo guys sa kanya. Guys, tayo muna tayo para may pangpabuena. Yo, hello. Yo. Hello. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.